guys, ako pala si DJ Normie. Kayo po ay nanonood sa DJ Normie channel. Nandito po ako sa Giwanan Beach sa Barangay San Isidro, San Julian, Eastern Samar. Nandito ako sa butas ng kuweba. Kasi dito maraming naliligo sa loob ng kuweba dito sa Giwanan Beach. Kaya gusto ko pong manhingi ng sorry sa mga manonood sa mga video ko sa YouTube channel, kasi yung YouTube channel ko nagka-delete yung mga video kaya wala na yung ibang video ko. Kaya sorry sa mga naghahanap ng video ko ng mga music ng mga maganda dahil na-delete po yun, dahil hindi ko lang alam kung bakit nagka-delete yung video ko. Kaya panibagong video na naman ako ngayon dito sa YouTube channel ko. Ngayon nandito ako sa Giwanan Beach para ipakita sa inyo yung magandang mga tanawin dito sa amin at saka magandang lugar. Pwede dito maligo, mag-overnight. Huwag naman dito eh. Marami pong salamat. Ako po si DJ Normie. Kaya tandaan, laging mag-subscribe para laging makita yung mga bago kong video.